Alam mo magkano ang kambing ngayon? Dito kuya? Oo. Magkano kuya? 7,000 so 8,000 isa niya. Dito may CR na ako rito, dito sa bahay na to. Pwede ang luwang yan, di ba? Lalagyan mo ng kambing dyan, hindi mo na problema ang kambing, mabubuhay sila mag-isa, no? Kaya, alam mo yung sampalok? Okay ah. Ito ang ano na sa amin dito sa Pampanga. Kami ang nagpo-produce ng sweet tamarind dyan sa Pisao. Ah, tama. Oo, produkto namin dito yan sa Magalang. Producer kami ng sweet tamarind. So, yung mga binhi na yan, galing dyan. Sweet tamarind ba yung kuya? Yung diretso doon? Yung... Tapos may tayo nga ano, maglalagay ako ng native na manok dyan. Kung bisita ako, may papakain na ako, tinola. Maglalagay ako ng papaya dyan. Like, magpatayo ka na lang ng ano no kuya, malalaking mga puno na ano, mga mangga ganun. Oo. Parang din mainit. Oo, kasi ano yun eh, tawag dito. Pag lumaki na yung mga sweet tamarind dyan, balong, as is na talagang malilim na dyan. Tingnan mo si Lolo ano, nag-i-enjoy sa pakain ng mga kambing. Kasi pag ano, malalaki na yung parang rest house na dito no kuya. Oo. Marami akong plano dito eh, kasi mas maganda yung ano eh, may ganyan ka eh, no? Pag naiinip ka, yan ang kagandahan pagka may truck ka balong, may gamit ka, hindi mo na kailangan ano, hindi mo na kailangan mag-hire, mag-rent ng driver sa truck. Dali natin yung truck, yung video mo, dadaanan natin. Namatay ko yan. Yung screen para hindi malakas sa ano, sa battery. May mga lama ko yun, no? Sarap dito kaya. Saka presko, balang. Okay. Yan paro, kinigan. Presko balang, oh, no? Malawak talaga yun. Ha? Malawak. Oo. Kasi pag lumaki na yan, pwede mo na lagyan ng ano yan, ng kambing, hindi nila kakainin yung mga ano, yung mga halaman ko. Kaya maliit pa lang kakainin yan. Magpapatanim ako ng okra ngayon dito, doon kalabasa. At least may income yung property. Nakurang ko na, nakabakod na. Sasagot pare po ito, papunta na. Oo. Tinubuno ka na rin ang kaya mo ka rin eh. Tinong mapalagi po yun eh. Ibang Oo, saan yun na?
buwan kini wala nang hindi basta. Amo forma pare ne. Oo. Ano, farm na balong? Farm na? Pag malalaki yan, alam mo yung sampalok? Okay ah. Ito ang ano na sa amin dito sa Pampanga. Kami ang nagpo-produce ng sweet tamarind dyan sa Pisao. Ah, tama. Oo. Ganun lahat Produkto binigyan namin dito yan sa Magalang. Producer kami ng sweet tamarind. So, yung mga binhi na yan, galing dyan. Si tama rin ba yung kuya? Yung diretso doon? Yung Lahat, oo. Sweet tamarind yan. Tapos, pag lumaki yung mga nyug dyan, kahit hindi ka nabibili ng soft drinks o ano, yellow lang, tsaka ano, may buko juice ka na. Alam mo yung mga manggang yan. Yung mga manggang yan, yung tumitimbang na may 1 kilo yan. Ang laki. Pag namunga. Thailand. Galing Thailand. Mabuhay yan kuya. Oo. Tinanim ko yan nung basa-basa pa yung ano. Tagnan mo ngayon, may nakakalaban na sila. Oh. Di ba nakaka-inspire pag may farm ka nga? Lalo na pag marami ka na, may native na manok dyan, may... Parang rest house na din. Okay. Oo, at least nag-generate ng income, hindi yung ano lang. Ganyan dapat ang mindset mo, puro kailangan may income, no? Dito yung possibility na tatayo kong bahay tapos rooftop, kagaya nun. Overlooking talaga sa taas, kitang-kita. Para pag ano, punta ka ng rooftop makikita mo yung... Oo. Oh, Bob! Kapag kung lalo na itang tingin. Awo, Bob, kaya na pa. Ano yung plano ko si Bob? Oh. Tamnang yung kalabasa kanyan. Hindi po. Oo, ngayon naman okra. Sali. Kung ano yung suggest na rin kalukuran kayo, ibakuran mo na yung mga kanyan, nana, bantang... Sala ng mga yung kambing na lalalungog. Wow. Sige. Kilala rin kambing mo, Bob. Ni po. At tinawag kambing kimbali, ano yung karla ba? Putan talagang maragul na rin kayo. Garing ko bulos kayo ni kasi patendo rin, laklakan do rin eh. Ay, po. Bakbakan do pala din. Ayun o, masay-say na kami ni Bob. Halila po, basta malabong hindi ko. Itong gawa kong kulungan kayo ni, bulos ko lang po, tang malangin hindi ko, to hanggang abak, bulos ko na lang. Hali po. Kailangan, Kailangan palang yung ipam. wow. Tingang bunera buli. Ano na bri? Magburos lang. Na paano lumpat siya magbulos na, Bob? Ay, ito po na. Inulong ko yata sa migbulos. Isang pangunahan ko yung may ngayon. Nahanuniya kasi. Balbasin. Ang pong pamurga. Balbasin. Isang pagbulos. Partiyo. Atin na effective ba? Pwede ka natin tuturo. Gamit at ka ako. Proven niya. Kasi tambata pikwan akong kambing. Robin. Proven na 100% guarantee. Sale siya. Makanya po. Balo may itang duat. Itang duat ba? Itang balat. Balat po. O, pabukal mo. Tsaka ang painom. Kinabukasan sa balang simpalan. Makanya po. Isa na po. Wow, ay ako itang selim kambing magbulos siya. Klase herbal. Wow, kay pepainom ke. Opo. Ngayon naman tumango ko la at naman nasali injection na nabulit. Opo. Vitamin. Kasi makanya niya bote. Malaki basal. Wow. Oo. Pagkaya kong babi siya. Wow. Kaya Ore kaya kang kambing kanya ba pilan la? kaya po, siyam laran, pero sa kapkas itong bulugan ko. Aro wala na kang bulugan timpa. Ay, siya, bulugan na kanya dito. Ot pe pati na? Pese na ni itong pangunakan ko. Inyad de. Yung wana po, kaya ala rin ang alwa ka rin. Anak siya ta. Lumbalo kong ginayaw kasi gawa tayong bulugan. Oo, mamanano ka dakal kambing pa siya lang ang bulugan. Ay, kaya po, dakala rin ang bulugan. Pabulog na mo. Opo. Kita po, bayok kito, duwalang mga kanyan. Alwala yat siya na niya. Kaya natilya na. Anong kaya, ito rin kaya ka, na nakamahangawang bulugan. Lalatila po. Alalatila. Opo. Manano ba? Manano? May nala ka kayo. Pache. Itong laide. Kailangan ni Delay. Opo. Makanyang po nga convert sa karengke.
Kaya tama, minta kami karon ay darang kami ta cha dinalan. Ay, kini po. Oh, mas dakala po karon Yung ba? control. Opo. Ay, Makayamala. gintula po. Gintula po. Kasi, nagwerta lalugan. Wow. Palagi ang ba pilang kambing yung mga survive kini kaya buo ngayon potang kasi maragul na rin eh. Ingad do ngayon, gawon ko ni rancho. Ang campus yung kwento. Eh dagi sa ning pamahan. Hirap. Pililiwas miya ka nito. O piniliwas ke. Oh. Wah. Ulang kayo ni. Putang kayo. Sumalabong niya. Lipak mo kayo to. Wow, mga plano ko. Opo, 50. Kayang-kaya. Pero agad. Kaso para naman may putang kalit do. Kamu pisika na bono. Wow. Ay, kaya radyo Magaling. bilang kaya. Oh, walang radyo ke. Opo. Kaya mga kung native kung manok yan eh, kaya bisa akong tuknang narin kayo ni potang kaya eh. Opo. Ano naman lang eh. Wow. Ang gawa niya pinkubukit ang ito. Wow. Kasi potang mumunta kayo ni makisalilong kaya para ko kaya taba ka rin eh. Sabihan natin. Kaya tayong magobrang mananamang kanya niya. Wow. Babantay kayo pa kayo. Bakit pag-istorya ako? Wow. Babantay akong kambing. Kabang emiya pa kaya no ning iya kasing magkay kanyang ken. Opo. Ilang didiskarte. Ah, Pasarol ke. Kaya kaswelo ko nga paboran ko rin kayo ning alala naman obra ko bala tila kapanintunan. Oo, alas sa akin na. Wow. Yan, hindi na mabigyan ng antis dyan. Yan, yung sinapagap. Pinanan ba no ba? 75 na ako. Ay kaskan mo pa niya. 75 na ka? Yung Pebrero ka na 70. Alihuling may exercise ka niya. Opo. Ngaya ko. Hindi akong ginuyak, manandang chat. Wow. Pero ala kang kakayang kayang pamangan niya, kakanan mo kan. Ngaya ko man wala ko ba? Oh, ngaya ko ba man. Wow. Vitamin. Wow. Ang vitamin ko. Makabala biya rin ortilano niya. Ay po. Kaya bisa ko lang mag-retire kaya mga niya niya. At si kuya ko, tunik na akong pabulan na yun ako mababra. Minaka. Wala pa pasyente na ako. So dito ba? Opo, totoo yun eh. Mga kahit katawan. Manay, malamoy itong mimina kami, minaka. Say, totoo po yun. Kaya ako, busa. Nandiyan pa kaya mo, magbantay akong kambing. Kaya kaya kami. Balik. Ang awa, ay, ako bisang painawa. Tsaka yung metok palang plano ba? Bukod ang kawar na limbawa, kulong ko lang. Opo. Kailangan natin kung source sa limbawa, napier. Ito Opo, napier napier. natin ko. May nanaman akong pong Oh, Marbury. bangka nito at yung gilingan niya ito. O, gilingan mo yan. Ay, dito pang una kong kesa, itong ating tupa. Oh. Panguna May nanaman niya eh. Yapin ta niya. kong kaya po ito. Pero ating pera kang kambeng. Oh, Ating pera. Manakitang ka. ay po, kaya na. Oo. Karang kambay. Ay, ito kami lalabas. Halo nung dakala May siguro. alagad la po. Maiyagad la. No, ay ka magkasay mami sali. Ali po. Ba, nino sasali. Tikang baya. Kaya tila mo po rin manyan. Ay ba. Lalapit la ka rin. Darasang la rin manyan. Ay. Ipuwi kayo, gusto nga ling baway. Ito na rin ang kambing niyo. Oo. Dating itong manyan eh. Oo. Kung bisa kami sali. Oo. Makanyan kayo. Tsaka rin kami umbap. Kain na lang eh. Makabano ba. Opo. Balugbog. Samo na po. Oo. Ating kumakanyan mo naman eh. Retang balo mo retang native. Makamix na po kanyan. Wow. Longer. Wow. Oo. Bower na yan pong aglo. Pero ako po rin. Makababal po. Bakit po? May nala po sakit. Ama niya. Sa mabudla po. Nguya ka mamagap. Mateo. Nyama da. Kanya la po rin. Lalo ka rin bisero. Ah. Ay, may nagap. Kalungal jo. Dayo. May nala po talaga. Rin native bilang masanteng. Pero po kalupa rin yung native. Ah. Mas tibela rin native. Ngayon niya. Tupitang kasipin ko. Yung ka na ako, yung dyan na kaya. Native langan. Alam mo kayo magbulos. Bagus kalupa kaya pamangan dikot. Ito lang. Matibay na niya. Tibela po. Kaya dyan native. Meron ka na ako. Mix lang. Okay na ako. May inalas to mix lang niya. Wala naman yung ported chili ako. Mali natin. Nung magparakal kang kambing. Nalagagda ka. Ah. Oh?
Dala. Wala, native din. Tulugan. Kesa, duwala. Yan. Mm. Ang gusto natin na inulyan ito. Kaya mo lang, subukan mo kita man ako ba. Bulong, balat, duwat, pabukal mo, tsaka ang painom. Oo, mamakbak ko pang duwa. Wow, kaya ba yan? Balat duwa. Yung bulong ko, wali tayo. Bala mo. Bala mo. Yun. Subukan ko. Mamakbak ko kaya sa tingin. Bago. Lang makanyang kengkay. Yung balat. Sige. Matibino po ka rin gaya mo na para naman makalaban na lang. Dan ka akong sampalok. Makabano po ka kayo. Haba no ka. Asina-sinagad. Yung basalan. Pinakuha ba po tubo kayo sa Margulyo? Oo po, kaya ganyan talaga. Tumika robing kang kaya kaya ni. Ate natin ko pong makina. Tsaka presko kayo na balang presko no? Ang sarap ko magkakain-kain dito no? Model 5. Model 5. Yan kayo to San Miguel? Oh, Oo. Yaw, kakilala kay Principal Jun. okay. Jun David. Kon ni Sir John. Kaya Jun. Kaya din, kaya ko kayo, Janis o Kaya yung tinang mo ha. Ayun ito, yung Tsaka magkano sweldo mo kin janitor? sa 500,000. Pabul. 5,000. Pwede na. Yan po nga nildo ko na ako. Buyan ka 7 na ka ng janitor na. Mamigtas lang Dito sa Oh, pota ko yung kasi kay. Sobra keto. Lipa ko kayo, pota ti kong pagaway na ako sasali. Oo po. Ang pong graba. Ay, galing. Masayang mo kami. Alam mo, Sayang. pa-start pa tayo to kuya. Mag-start na. Mga kala. Wala pang plano pero tingnan ko muna yung ano dito. Pagbalik namin. Plano po, graba. Hindi pa kailangan, graba na siguro sa'yo na yun. Ang ganda no, ang ganda ng buhangin no. Simento na lang bibilin ko, tsaka bakal. Ganda. Ngayon pong kapanapon mapali kayo na uli na, yamik kapali. Kahit kang papagkini ba no, makakatulog ka na. Isipin nyo na akin. Dakal pa yung balas o una yun pa na, nung titira na graba na. Ali, kaya hindi kanya pa kanya kami graba ya kanya. Isipin nyo na mo. Banda ka rin o banda kini? Isipin nyo na ka rin o. Itupok minabagya ka. Oo, ayaw piyabe. Yan po. Sige ba, thank you po. Ginagawa mo. Sige akong papag dito. Alam mo yung papag? Oo, yan. Para pagka nagpunta ako dyan, may una na ako doon sa sakyan. Tapos may electric pan ako. Palalagay ko na dito. May kuryente ako eh. Oh. Di ba? Sarap. Maganda pag umaga talaga yung 7 AM ganun. Oo. Yung buwan liwayway, no? Tapos kapi-kapi ka rito. Malamig talaga. Malamig, maganda. Kaya pagka may bahay na ako rito, dito tayo matutulog noon, kinabukasan. Sarap magkape-kape, no? Oo, kuya. Kasi mamimitas tayo ng ano. Harvest. Tapos kakainin mo din na. Oo. Di ba? Rest house na. Oo. Kompleto na ako. May graba na ako, ah.
Pagka nagtayo ko ng poste, yun ang gagamitin ko. Oh. Di ba? So, kaya na kaya? Kenny? Kaya may pakadikit. Diba? Para ka na naglalaro, ano ba lang? Yan, pwede na dyan.